Paano nga ba maging searchable ang ating YouTube channel account para mas mabilis tayong mahanap ng ating mga subscriber at dumami rin ang ating viewers sa bawat videos na ating i-upload sa YouTube? Punta tayo sa ating Chrome or kahit anong available na browser, i-search ang ating YouTube account. Pindutin ang tatlong dot sa taas. Tapos, i-desktop site natin. Kailangan naka-check ko yan. And pindutin ang profile. Pindutin ang YouTube Studio. Hanapin lang po natin ang ating settings sa pinaka-ibaba. I-zoom natin para mas malinaw. And pindutin ang channel. Then, maglagay na po tayo ng keywords. Kahit anong keywords, basta related to sa ating i-upload na videos. And mas better po, damihan niyo pang paglagay ng keywords para mas researchable ang ating mga video. Ayan, example lamang po itong ating gagawin, no? Para mas madali tayong matapos. Pagkatapos natin gumawa ng keywords, i-save na po natin. Ayan, pindutin ang save. Punta tayo sa content, sa ating videos. Select lang natin ang video na ating i-editin. Wala pa akong masyadong video nito kasi bago lang to. Pindutin ang tags. Maglagay na po tayo ng keywords. So, sa akin, ilagay ko po ang aking pangalan ng YouTube channel account para mas researchable po talaga at mabilis po tayong ma-research ng ating mga subscriber. Take note, iwasang gumamit ng mga keywords na wala naman pong connection sa ating i-upload na videos, katulad na lamang ng mga sikat na artista, Catherine Bernardo, Catriona Gray, at iba pang mga artista dyan na sikat. Kasi, magiging useless lang po yan pag tayo ay nadedetect ni YouTube na gumagamit po tayo ng mga keywords na walang connection o hindi related sa ating ina-upload na videos sa YouTube. So kung tapos na i-update videos na po natin, hintayin lang po nating masave iyan. So pag okay na, i-check din po natin itong visibility. Pindutin lang natin ang visibility, tapos i-set up lang po natin into public. Ayan, okay na po lahat. I-update videos na po natin. Pindutin ang save. Ayan, pag na-save na, i-check ulit natin ang description. Kailangan din po natin lagyan ang description ng ating mga video. So, kayo na po bahala kung ano ang ilalagay yung description sa inyong mga videos. So, sa akin ilagay ko lang po ang aking pangalan ng YouTube channel account. Huwag pong kalimutan maglagay ng mga hashtags sa ating description. So, sa akin, i-copy-paste ko na lang para mas mabilis. So, ayan, pag okay na lahat, i-update videos na po natin. Save lang. Hintayin lang po matapos yan. So, ayan, okay na lahat. I-check na po natin sa YouTube. And then, i-search na po natin ang ating YouTube channel account. Boom! As you see, sobrang effective pag nagawa mo po ito. Mas malaki ang chance na dumami ang ating mga subscriber at viewer. Wow!